first station po namin ngayon na dito po sa Holy Family Parish Church. Dito po kami ngayon para magdasal ng taimtim. Pasensya na guys, medyo malabo. Madilim. Kasi hindi pwede kasi yung maliwanag sa Bisita Iglesia, dapat madilim. Guys, second station na kami guys. Kasama na. Tapos na po yung second visit namin sa St. Peter. St. Peter Church. So, third na po niyan. Nandito po kami third na ako na po ito. So, Third visiting na po third kami ng visiting na po kami ng church. Dito po kami ngayon sa Santo Domingo Church. So, Pasensya na po, madilim. fourth po sa susunod. Fourth visiting church na po. Dito po sa San Matias. Ang 5 po sa susunod. Wait. Tapos na po kami ngayon sa fifth visiting po namin dito sa may Camp Olivas. Tapos na po tayo ngayon sa pang-anim na bisita iglesia. Dito po kami ngayon sa City of San Fernando, Pampanga, sa may katedral po ng San Fernando. Pasensya na po kayo, hindi po kami nakapag-video dahil bawal po. Halos mga pictures lang po ipapakita ko sa pang-pitong simbahan po. Last na simbahan po ng bibisitahan. Sa Solipan. Yeah, sa Solipan. Ayan, thank you. Thank you. Ikaw naman Last visit po namin ngayon dito sa Solipan Church. Suka muna. Yeah. Last visit dito sa may... Inulit lang? Solipan Church. Inulit. Ginagawa.